开成第70路 the southern part of Hong Kong and sumahod sa YT. Oo, may sahod na. Di na sahod. Haha. Kailan ang last na sahod mo sa, sa YT? Magpapasentral ako, Lola. May bibilhin ako doon. Magkano sinahod mo itong last? Kasi conflict mga fill-up ko. Mag-green mo na payment. Ha? Paano conflict? Hindi ka pa sumasahod? Hindi ka pa sumasahod? Basta monthly may 800 Hong Kong. Ha? May monthly ka 800 Hong Kong? 800 Hong Kong magkano? Every month ka sumasahod? Lola? Magulo ang papel ko. Paano? Gulo-gulo mo. 800 Hong Kong? Sinasahod mo aman? Hindi nga. Ang galing. Pag sumasahod ng 800 Hong Kong, paliparin mo ako. Dali. 8 months na old. At kala ko naman 800 Hong Kong ka sasahod. Every month. Kagaling naman pag ano. Dali na. Naisipan ko mag-live. Kasi kahit walang pumunta, at least, meron akong live. Wala akong maisip na i-title kanina eh. Daripada semuanya begitu May Singapore, may kung ano-ano na pinil up ko. Ayun na, di makuha. Ha? Hindi ka pa ba sumasahod? Ever since? Ever since di ka pa sumasahod? Tanda oh. Ganoon din, silent nga kasi 1 month ako sa Pinas. Wala YT kasi hina ng net. Yun lang. Regular at only ang load ko naubos na pinagagamit. Naubos na hindi nagagamit. Ba't ka kasi nag-load? Alam mong walang signal sa inyo. Okay lang yan kasi kahit isang buwan namang hindi ka mag-upload, basta ma-upload ka every 3 months. Update mo lang. Ganda mo.